tingin ka, akin ka. Kiki, do you want me? And I want you. And I'm never gonna leave you. Ya baguman, pati na sa nagmansari, nakalimut ko yawan, no? Wadyo ka na wala ko kasa ka na sa nagmansari. Pero ang duta, day, pati tournament, kabalo, unsang dito, unsang urasa, baga, at so di mo ugnaw, no? Kaya pag mapildi, masuko, sako pa, ang kasuko, sako pa, ihatag ka ng kuyawan, no? Kung masuko, galing ka, ayaw doon sa kuha, kay makasapot kay ka. Unya, maniman, pag madaog ka, lipoy kisya, abugiro kayo, nakabalo ka, binadaog ko sa tournament. Unya, wako'y labot, nakabalo ka, pag madaog ka isa sa duta, niya, uga kay siya, sip-sip kayo, bes, asik-asik o kiss-kiss, ngano kayo to na ka, iyuta ang duta, bes, ayaw ako kay, gisapon na doon ko sa imo, kuyo, kay ka makasweet-sweet, pag madaog mo, pag mapildi gali mo, di ka halos di magiging magpakita sa kuha, biyawa ka siguro, dito kasi mo mga barkada, dito pag group 6 mo, kay pag dula mo duta dito, kanan, napakay lagun-laguna, that pispi. So yun na, crush. Favorite song ko nga pala. Sinta. Pero mas favorite kita. I love you.